Sassy, nasty, hacking, stupid. What's happening, bitch? What's happening? So, what's up guys? May rides kami today. Kagagising ko lang at it's already 3:30 AM. Magre-ready muna ako tapos punta na ako sa mga meeting place namin. Tara't samahan niyo ako. So, what's up guys? Naka-ready na ako at pupunta na ako sa meeting place namin. Tara. Siyempre, wag muna natin kakalimutang mag-pray kay Lord. So yun guys, dito na kami sa Sual. Pahinga lang kami. Medyo malapit na rin kami sa pupunta namin. Sama ko pala yung tropa ko. Hey guys. Dito na kami sa Sual. So guys, Sual. Pahinga lang. Kita na lang tayo ulit mamaya. Peace. So yun guys, paakyat na kami sa zigzag road ng Sual. Kakapagod. No, pre, kaya pa? Kaya pa? Hindi na? Kaya pa daw. Dito kami sa Mount Jismil. Kunting pahinga lang. Tapos punta na kami maya maya sa falls. Ito yung view dito. Sobrang ganda dito guys. Puntahan nyo. Update ko na lang kayo mamaya pag nasa falls na tayo. Peace. So what's up guys, dito na kami sa Matiko Falls. Ayan, kakunting dumadali na tubig pero sulit yung pagod. Ganda din. Brad, ano masasabi mo? Sulit Brad. Maligo ba tayo? Oo. Malalim Brad. Ayan o yung falls. Ganda. So update ko na lang kayo mamaya kung nakauwi na ako. So yun guys, nakauwi na po tayo. Time check 2 PM. Nakakapagod pero sulit. Sarap maligo. Sana nagustuhan niyo ang aking first vlog. Suportahan niyo ako sa mga susunod kong vlog. Peace. Classy, bougie, ratchet, sassy, nasty, hacking, stupid. What's happening, bitch? What's happening, bitch?